Makati ang dila ni Aling Delia, kaya't napapahamak sa kadadaldal niya. Muntik nang maputol ang kanyang dila, ngunit wala pa rin siyang kadala-dala. May bisitang pugi ang kanyang kumare, na tindera ng palamang mani. Biglang umula ng tudo at umanggi, pumasok sa bahay ang kumare niyatang pugi. Kung kaya't si Aling Delia ay lumapit, ang tenga sa dingding ay dinikit, para siya'y sigurado sa ichichismis. Buong buo, walang kulang at walang mintis. At eto ngang istorya ni Aling Delia, ganito ang nasagap ng kanyang tenga. Basa na rin lang pare iyang itlog mo, ipasok mo na't itabi sa aking mani. At eto nga ang istorya ni Aling Delia, ganito ang nasagap ng kanyang tenga. Basa na rin lang pare iyang itlog mo, ipasok mo na't itabi sa aking mani. Chismis ay umabot sa barangay, at sa kumpare niyang nasa Dubai. Ngayon si Aling Delia ay di mapalagay, hahatulan na siya sa kasong hinihingi.